ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para Pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin magpa-booster lahat kasi yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. So pag may booster po tayo, yung antibodies natin or yung mga parang sundalo ng katawan, dadami po yon. So pag dumami siya, mas malaki yung magiging protection sa atin. Ang effect nun, hindi tayo magkakaroon ng malalang sakit kung mahawaan tayo ng COVID, hindi tayo mauospital, at hindi tayo mamamatay. Kailangan po tayo lahat magpa-booster, lalong-lalo na po, especially may mga sakit or may tinatawag na comorbidities at yung mga matatanda po, no? Lahat ng more than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon makakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. So, ang bakuna po kasi, prevention yan. Ibig sabihin ng prevention, binibigay yan para hindi tayo magkasakit or hindi tayo magkaroon ng malalang sakit. So, the best way na magpabakuna talaga kung mababa ang kaso. Kasi, by the time na tumaas yung kaso or magkaroon ulit tayo ng bagong variant at magkaroon tayo ng surge, meron na kayong panlaban dun sa sakit na yon. Kasi yung katawan nyo nag-develop na ng mas madaming sundalo or panlaban dun sa COVID-19. So yung reason po na lahat tayo mamamatay, well, lahat talaga tayo mamamatay, pero mapipili natin kung paano tayo mamamatay. So kung gusto ba natin mamatay na mahirapan muna tayo dahil hindi tayo makahinga dahil nagka-COVID tayo ng malala, or gusto natin na mamatay na tayo na natulog lang tayo at hindi tayo nahirapan. So, yun yung, ang pagbabakuna po kasi sa COVID, hindi lang yung sarili natin yung napoproteksyonan natin. Napoproteksyonan natin pati yung mga kasama natin sa bahay, yung komunidad natin, at yung buong bansa, at yung buong mundo. Kasi sa bakuna lang po, masosolve yung pandemic. So pag lahat bakunado, yung COVID, wala na siyang makakapitan. Bababa na yung kaso, mawawala na yung SARS coronavirus at matatapos na yung pandemic. So lahat po ng hindi pa po na bakunahan, nabibigyan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. So ito po yung time na magpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna. Hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Pwede kayong mag-walk-in kahit sa saan na mall or sa mga lugar sa malapit sa inyo na para mabigyan kayo ng first and second doses. Yun naman pong nabigyan na ng first and second doses, so nakadalawang dose na po ng COVID-19 at 3 buwan na po yung nakaraan from the second dose, pwede na po kayo mabigyan ng booster. So ang booster po, napatunayan niya na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo maospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Mari na magpabakuna na kitang gabos. And we are live on Cisco WebEx and on the Facebook page of DOH Bicol CHD. We are also live streaming on the YouTube channel of DOH Bicol CHD. So good afternoon, everyone. Welcome to today's Media Dialogue, April 12, 2022. So for today's Media Dialogue, we will be given updates on dengue here in the Bicol region. So for any questions, you may input them here on Cisco WebEx or in the comment section of our live stream on Facebook and on YouTube. So to join us for today's media dialogue, we are joined by Mr. John Dominic Bulunya, Entomologist 3 of DOH Bicol CHD. Good afternoon po, Sir Nick. Good afternoon, ma'am. May nahapon po.
All right, so you may proceed po, sir, with your updates on dengue. Yes, ma'am. So while we are waiting for Sir Nick's presentation, may I remind everyone, if you have any questions, you may input them po here sa ating chat box on Cisco WebEx or in the comment section of our Facebook Live or in our live stream on YouTube. You are on mute po yata, sir. No audio yet po, sir. Yes, ma'am. Wait lang po. Inaano ko yung data po. Ma'am, wait lang po. Ma'am, may technical ano lang ako. Wait lang po. All right po, sir. So while we are waiting for Sir Nick to resolve the technical issues, may I remind everyone po, or may I invite everyone to please like us on our Facebook page, DOH Bicol CHD. You may also follow us on Twitter at DOH Bicol, and DOH Bicol also is active on TikTok now. It's at DOH Bicol CHD. You may also subscribe to our YouTube channel, DOH Bicol CHD. Alright, sir, are we ready na po? Sir, you are muted po. Yes, ma'am. Okay na po ba? Yes po, sir. Ah. Yes, ma'am, may konting presentation lang po ako about sa data ng COVID-19 ay ng dengue ngayong taon 2020 and then yung 2021 po. Dengue statistic 2022. Based po to sa mga cases natin ngayong 2022 versus po sa 2021 po and percentage po ng changes nila. Salbay po, meron tayong 14 cases this year po. January 1 to April 9. Versus po sa 2021 po na meron tayong 10 cases which is po nag 40% increase. Next province is Cam Norte. Ngayong taon meron tayong 40 cases. Last year meron po tayong 79 cases at nag-decrease po siya ngayong taon ng 49%. Next is Kamsur with 132 cases. Compare po nung last year, meron tayong 99 cases, which is po 33 increase po. And Catanduanes po, meron tayong 23 cases. Last year po, meron tayong 39 cases.
At meron siyang 41 decrease po sa cases. Masbate, meron tayong 19 cases. Compare nung 2021, meron tayong 13 cases at 46 increase po siya. Sa Sorsogon po, meron lang po tayong isang cases. Compare po last year, meron tayong 26 cases at meron po tayong 96 decrease. Pumunta naman po tayo sa ayaw. Tayo. Pumunta po tayo sa deaths sa case fatality rate. Sa Albay province po, meron tayong 14 cases this year at 0 deaths po tayo at 0 CFR percent. Compare po last year na meron tayong 10 cases, 0 deaths din, and 0% CFR. Cam Norte, meron po tayong 40 cases this year, 0 deaths, 0 CFR. And then last year po, meron tayong 79 cases, 0 deaths, and 0% CFR. Sa Kamsur po, meron tayong 132 cases this year and 1 deaths po. Siya po ang nag-iisang deaths natin this year po. At meron silang CFR na 0.76%. Compare po last year na meron po tayong 99 case sa Kamsur, 2 deaths, at 2.02% ng CFR. Catanduanes po, meron tayong 23 cases this year, 0 deaths, 0 CFR. 39 case last year, 0 death, and 0 CFR. Masbate, meron po tayong 19 cases, 0 deaths, 0 CFR. At last year po, meron silang 13 cases, 1 death with 7.69% CFR. Sorsogon, with 1 case only, 0 death, 0% CFR. Last year po, meron silang 26 cases with 1 death with 3.85% ng CFR. Total po, sa buong Bicol region, meron tayong 229 cases this year with 1 death and 0.44 CFR po. Compare po last year, meron tayong 266 cases with 4 deaths and 1.5% CFR. Ma'am, as entomologist po, mapapayaw po ako sa vector po ng dengue. Bali po dengue, meron siyang dalawang vector, which is yung primary is Aedes aegypti and secondary is Aedes albopictus. Yung characteristic po nila is yung feeding habits, generally day biter, feeds all day long with 2 peaks, 1 to 2 hours after sunrise and 1 to 2 hours before sunset. And take blood meal every 2 to 3 days. Bites indoor and outdoor. And feed on both human and animal. Resting habits po nila is Aedes aegypti, rest indoors among hanging clothes, underneath furniture and closets, while Aedes albopictus rest outdoor among vegetation. Ito po ang dahilan but po primary po is Aedes aegypti. And the next characteristic mo po based sa oviposition or breeding site. Aedes aegypti, nag-lation ng eggs sa clear, stagnant water on artificial container, while Aedes albopictus, nag-lation ng eggs sa stagnant water or natural containers. Yun lang po, ma'am. Thank you po. Thank you very much po, Sir Nick, for the information. So now let's proceed to our Q&A. So earlier today po, we collected questions from the public and our media partners. So Sir Nick, are we ready to answer our questions po? Yes, ma'am. May we ask po, sir, for you to stop sharing your screen po and to turn on your camera. Thank you po. Yes po. May problema. Bakit daw si showing?
All right, so as I have mentioned po earlier, we have collected questions from the public and our media partners, and we will have Sir Nick answer these. So let's start with our first question. I think Sir Nick already answered this or mentioned this during his presentation. So this is from Sir Christopher Novello. Comparative data po of dengue cases for the first 3 months of 2022 compared last year. So if you would like to review po the presentation of Sir Nick, you may see the data there. So let's proceed to our next question. This one is from Janessa Sevilla. Ask ko lang po kung ano yung mga reasons sa pag-increase ng kasong dengue sa Camarines Sur. So, sir, do we have any insights on this po? Yes, ma'am. Ma'am, narinig po ako. Yes po, Hello, ma'am. sir. Loud Yes, and ma'am. clear. Based po sa weather natin ngayon, di ba, these few days, maulan po tayo. And then po, siguro po, kung ba't po, kasi ma'am yung sa Kamsur, ang mataas is Naga City. And based po doon, siguro po kailangan po magtuon yung LGU sa paglinis po ng kapaligiran, lalo na po yung sa yung forest natin, para po mapababa natin yung kaso sa Naga City. Thank you po, sir. So, for our next question, bumaba ba or tumaas ang mga kaso ng dengue compared nung naka-lockdown pa? So, you've already mentioned po kanina, sir, but if we may reiterate po, sir? Yes, ma'am. Ma'am, yung depende po sa province. May province po kasi na bumaba yung dengue, tulad po ng Cam Norte, Catanduanes and Sorsogon. May mga province naman po tayo sa Bicol region na tumaas po siya, tulad ng Albay, Kamsur, and Masbate po. All right, sir. So we have a follow-up question from Janessa Sevilla. Ilan po particular ang kaso sa Naga City? Wait lang, ma'am. Naga City as of September 9 is with 33 cases po sila. Sila po yung highest sa buong Bicol region na city or municipalities. Okay, so sir, you've already mentioned this I think earlier. But reiteration na lang po ulit. Sir, aling province ang pinakamaraming naitala na kaso ng dengue at ano ang interventions ng DOH dito? Based po ma'am sa data, ang pinakamataas po is Kamsur. Although po makita po yung kung ano po sa versus last year po, ang pinakamataas po na increase is Masbate. Ma'am, pag may mataas po kaming cases, nagbibigay po kami ng technical assistance, like po sa logistic, nagpapadala po kami ng insecticides, treated nets, and LLIN po. And then pumihingi po kami ng reports sa LGU kung ano nagawa nilang intervention sa lugar po nila. Yes, All right, ma'am. so Okay, those ma'am. were the pre-collected questions earlier. So sir, may we ask na lang po for some reminders on how to prevent dengue? Yes, ma'am. Tulad po ngayon, yung weather po baga natin, maulan tayo, ilang araw na po. Nangangapudan po ulit ako as program manager po ng dengue. Sundin po natin yung 4S o yung 4 na strategy po laban sa dengue. At yung una mo na strategy is search and destroy. Ito po yung gawin natin, takpan ng mga balde o drum ng tubig. Palitan ang tubig ng mga paso kada linggo. Linisin ang mga gutter kung ito ay nababarahan ng mga dahon o debris. Kolektahin ang mga gamit at nalata, bote at iba pang mga bagay na maaaring malagyan ng tubig. Pangalawang strategy po is self-protection measures. Magsuot ng pantalon at damit na may mahabang manggas, at gumamit ng mga mosquito repellent. Pangatlo pong strategy is seek early consultation. Kumonsulta agad sa doktor kung ang lagnat ay tumagal ng 2 araw at kung nagkaroon ng pantal. At ang last po is
suportahan ang paging spraying sa hotspot area. Kung may pagtaas ng kaso na itala sa loob ng 2 linggo, ito ay makaiwas sa posibleng outbreak. Yun lang po, ma'am. Back to you po. Thank you very much po, Sir Nick. So those were the questions answered by Sir Nick today. Sir, any take-home message na lang po for our viewers? Yes, ma'am, tulad po yung yung sundin pa rin ma'am yung pinakamabisa po ma'am kontra dengue is yung 4S po. At po kung alimbawa ma'am kung may lagnat po, meron man tayo ma'am na binigay na mga NS1 po sa mga facilities, mga LGUs po para po magamit nila para ma-confirm para po malaman kung dengue ba talaga o hindi yung sakit. At meron din po pala tayo ma'am for information na binigay na 23 unit po na na-clamp sa mga piling facilities po para po ma-confirm. Compare po kasi sa PCR, medyo mura po ang ang na-clamp. Ang PCR kasi ma'am, medyo mahal po. Kasi sila po yung gold standard ngayon ng for confirmatory ng dengue po. Thank you po. Back to you po. All right. So once again, thank you very much kay Sir John Dominic Bolunya, ang ating dengue program coordinator here sa DOH Bicol CHD. If there were any questions po na hindi natin na-address today, you may send them to us through Messenger or through the Facebook page of DOH Bicol CHD, and we can relay that to Sir Nick. So once again, thank you very much, Sir Nick, and to our media partners who participated ngayon sa ating media dialogue, and of course to those who viewed sa ating Facebook Live and sa YouTube Live. So we will see each other again sa ating susunod na media dialogue. Good afternoon po, everyone. Thank you, ma'am. Thank you po, sir. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Color. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Color. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Color. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natinda sa buhay. Mga pagiramdam na makinig para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department